May loadan, may anong Gcash mo? Laman? Pa, yung bata mo load. Research daw siya. Ha? Hindi. Ano sa iyang ano? Hindi ka rin naman tulog ka, kaya alam ko rin ako. Ara ko. Dikti na. Okay naman ito. Ha? Ano ba? 1.85. Ito lang na.
Tawag ka dyan yan. Ito yun.
Wala ka na gana. Wala ka na gana sa ano?
Hindi. Arin daw. Dala di akong cellphone nga dungol ka. Oh, kung kamu tarong kaswan ko. Guba mo, tapos maano ka? Lambot lang, lipo ka na. Gibidyo ako. Di.
Si Mama, tulog na.
Ma, Paul, ma, foundation, ma? Din? Foundation? O, ay. Inuli na din namon. Wala na diri ayun. Pinukha mo ato. Ari. Ara ang mukha. Concealer yung wala ka di concealer. Okay. Wala ka concealer. Ari oh. Eyeliner din. Ari oh. Ano? Meron ka?
Ano yung abot ka dira? Ang tawag ko man. Ang kawin niya. Maliit.
Bag na. Ayun na bag. Na, arap ka. Kita mo? Sino ba naman yung lalaki? Hindi ba bakit? Ano nga? Bukod sa diskusyon, may mga kalaban ng Senado na nagkakaroon ng presidente. Ano ba maragay mo dyan? Wala yung kakain na dito sa
na. Ah. Saan, saan? Bakit masaan to pa? Ito ako sa... Ano patay? Ano ba? Ano title yun, Joy? Hindi pa napanos na eh.
Kasi ano, bigat yung kasal ng kain ko.
Ayan kasi.
Bakit kasi?
Bakit kasi?
Bakit kasi?
Yes.